here is the package. We're gonna open it up. So do you know what it is? Wow, it passed through Korean Airlines. Oh, how nice. So this is the package I ordered from Shanghai. Yeah, did you see that? Shanghai, China. Here you go. I'm excited. Tingnan natin kung anong laman. Actually, customized tote bag ito. But we'll see kung anong itsura. Am I gonna love it? Kasi susuotin ko siya bukas. So, tingnan natin. Sana hindi ko siya no? Talagang silyado no? Hindi ko alam kung saan ako mag-umpisa. Silyado talaga. I think I have to dito tayo mag-umpisa. Wala akong tripod. So, this is improvised tripod. Ika nga. So, dumaan sa Los Angeles Airport. Talagang let's see. Ako natatakot ako kasi baka mapunit ko yung yung laman. Para wala yatang space na binigay to para hindi madamage yung item. Or sobra lang siyang pinalot. Oh, okay. See. Oh my God. Bago pinadala to sa akin, at least may photos sila na pinorward kung okay yung print. And guess what? Kung anong nakalagay sa tote bag. Actually, this is a shoulder bag, no? A crossbody shoulder bag. Pero canvas yung textile. It's a canvas crossbody tote bag. Parang ganun ba? Tote bag, crossbody. Oh my God! Tan-tara-tan! Lapit ko po ang OMG. Bala ko nga picturean kasi gusto kong magpasalamat sa nag-print nito kasi super duper nice, just really sweet. It took a while to print yung order ko kasi nga meron silang holiday. Tinatawag, alam mo yung lunar holiday nila, yung spring festival. So wala silang trabaho kasi holiday nga. So parang naghintay ako ng siguro mga 2 months. I ordered this sometime in January. Mabibenta ko kaya to. Balak pa namang benta. Siyempre gamitin ko yung isa, no? The rest ibibenta ko. Whoever's interested, let me know. Ito ay para sa fans ng Enhypen. Hindi. Tingnan niyo ha. Oh my God! Ang dami. See? Tan-tara-tan. Oh. Okay. Ang lit niya. Siguro mabibenta ko siya, no? Okay din. Pero hindi siya super quality like others. Mabuti din lang yung in-order ko, no? What do you think? Gagamitin ko siya bukas. Enhypen. Oh my God.
So, ito. Siguro mga $10 a piece. And high pen. And high pen. Engine. Maliit siya in fairness. Pang ano nga to? Pang shopping. From grocery. Alam mo yung tita na mag-grocery. O sige, pamalengke na tayo. It's nice. Canvas nga, pero hindi siya super duper quality canvas. Siguro pwede ito pang ano, pang concert. Kasi, yun nga lang, baka masira yung forma nyo. Kasi very casual siya. Hi! I'm excited. Nakuha ko na siya. Siguro pang benta ko to ng $10. Shopping bag. Crossbody shopping bag for $10. No, okay, diba? Alright, that's it for now. Bye-bye. It's me.